Tita Cover by Moms, para saan ang dress Bonds_TV. na ta? A Nagtatakang wife's tanong ko secret. sa Tita Moms ko habang manghang pinagmamasdan ang nakalatag na black tube dress sa kama ko. Maligo ka na at magayos. Busy ka kasi sa school kaya hindi nagkakatagpo ang oras natin. May dinner tayo with Monteshara. Despedida ni Cloud dahil bukas ay aalis na siya patungang Amerika. Nawala ang atensyon ko sa dress dahil sa pagkabigla sa sinabi ni Tita Moms, di despedida. Oo, mag-aaral doon si Cloud, napakatalino talaga ng batang iyon. Hindi ko na pinakinggan ang sinasabi ni Tita Moms at nagmamadali akong lumabas ng kwarto ko. Skylay, huwag kang tumakbo at baka malaglag ka sa hagdan. Sigaw ni Yaya Meling pero hindi ko ito pinansin, kahit hinihingal ay hindi ako huminto sa pagtakbo. Sa gate na ako ng bahay ni Cloud nang huminto ako sa pagtakbo, pipindutin ko na sana ang doorbell nang bumukas ang gate. Huminto ang kotse na papalabas sa tabi ko. Dumungaw ang driver doon at kunot noong tinitignan ako, Sky. Bumilis ang tibok ng puso ko nang marinig ko ang pagtawag sa akin ni Cloud. Napalunok ako hindi nakapagsalita. Baby, let's go na. Nalipat ang tingin ko sa babaeng nasa tabi ni Cloud na nakatingin sa akin, nakataas ang kilay nito na tila hindi nagustuhan ang presensya ko. Nasa loob sina Mommy, we have to go. Itataas na sana ni Cloud ang bintana nagmabilis ko ang hinarang ng kamay, napasigaw ako ng maramdaman. Ang sakit na dulot ng pagkaipit ng kamay ko. Sky, ano bang ginagawa mo? Bumaba siya ng sasakyan, akmang hahawakan sana niya ang nasaktan kong kamay nang iiwas ko iyon, may namuong luha sa mga mata ko. Are you really going to America? Hindi nang salita si Cloud. Nanatili sa kamay ko ang kanyang paningin, just go home Sky, ipatingin mo yang kamay mo kay tita. Answer me, please. Seryoso akong tinitigan ni Cloud, yes, hindi ba nasabi sa'yo ni Thunder? Pamatak ang mga luha sa mga mata ko, Sky, anong problema? Hindi ko napigilang matahikbi, masakit, yung puso ko, masakit. Pumikit ako at itinaas ko ang kamay ko, masakit ang kamay ko, bye-bye, Cloud, ag-ingat ka sa Amerika. Hindi ko na siya hinintay na magsalita, nagmamadali akong tumalikad, lakad-takbo akong pumasok sa loob ng bahay namin. Naisip kong hindi ako pwedeng makitang ganito ni Tito Moms kaya naman lumabas ulit ako, parang batang umiiyak na nilinggan ko ang kotse niyang umaandar palayo sa akin, tumakbo ako at natagpuan ko ang sarili sa park ng village namin, ang lugar kung saan ko unang nakilala ang kababatang kong si Cloud. May napagtanto ako habang wala pa ring patid ang pagtulo ng mga luha sa aking mga mata, hindi na basta simpleng pagkagusto na ang araramdaman ko para sa lalakang bata pa lang ay hinahangaan ko na. Mahal ko na siya at sana sa pagbalik niya magawa ko na itong sabihin sa kanya, I love you, Cloud Rendrex Monteshara, hihintayin ko ang pagbabalik mo.